Hello guys! Guess what? Wala lang. Nagpapalagay ako ng konting kulay sa buhok ko sa kapatid ko. Bet ko lang. Nabili ko yung pangkulay niyang kanina. So sabi ko parang maganda siya. Gusto ko lang i-try. Tingnan natin kung anong magiging itsura. Gusto ko lang parang mabuhay yung hair ko. May halo siyang moisturizing. Massage ni Bet. Hanggang buntot. Mahaba kasi yan. Budget mo, Bet, ha? Baka magkulang yan. Makapalang buhok. Ibaba mo siya. Tapos after nun, kuha ka ulit ng panibagong layer. Tapos mamaya, imamassage siya. Diba? Nipis-nipisan muna. Diba? Para mura. Nung karang araw, nagkulay yung kapatid ko. So, nainggit naman ako. Ang gitera. Tapos yun, sabi ko, gusto ko rin siyang itry. Anong kulay niya? I forgot. Nasa lagayan yun eh. Parang something brown. Pero hindi siya super brown kasi gusto ko yung buhok medyo ganyan pa rin. Parang brown, black. Naglagay ako ng ganito para hindi madikitan yung ano. Pero yung suot kong damit, basahan yan. I mean, hindi naman totaling basahan. Yung I mean, pag nalagyan ng dumi, pwede mo na siyang gawing basahan. Or itapon. Ganun siya. Yung konting bangs ko dito, babe. Yung bangs. Yung bangs. Asa yung suklay? Asa yung toothbrush? Iganon mo para maano ng absorb ng toothbrush. Asa yung toothbrush? Ganun. Yan. Dito. Para pantay. The other side. Yan. Sarap. Parang medyo violet to eh. Hindi yan violet. Di ba ano naman yan? Hindi naman yan permanent. Permanent to. Yan, ganyan. So, ayan guys. May kulay na siya. So, ibababad ko siya guys ng 30 minutes. And then, let's see kung anong itsura niya. Sana hindi siya violet. Hindi yan violet guys. Mukhang violet lang, pero hindi. Hindi siya violet. So, ayan guys. Nakaligo na ako. So, dahil bagong kulay siya, so, tawag nito? Yung ginamit kong pangpunas ay yung lumang damit. So, ito na siya guys. Nakikita ko na, pero mas makikita mo siya siguro kapag tuyo na. Bukas, tingnan nyo. Pero for now, nakikita ko na mayroong siya, parang blonde na. So, yung ginamit kong karton ay dark copper blonde. Yun, dark copper blonde. Copper blonde. So, ayan na siya. Basa pa kasi guys, kaya hindi mo siya manonotice. Pero, mapansin mo yung dito niya, ayan, may kulay siya. So, sigurado magdidikit to sa aking damit. Kaya, suot ako ng lumang damit. So, that's it for now, guys. Hey guys, good morning. So, after kung magkulay ng buhok kagabi, so, ito na guys yung itsura niya.
And as you notice, medyo nag-change yung kulay niya from black to a little bit bland brown. Yung ginamit ko, ano siya, Cooper Blonde. So, dahil black yung buhok ko, mahirap siyang kulayan. But, ito yung gusto ko. Hindi masyadong black, hindi masyadong brown. So, ayan siya, guys. Ayan na, oh. Kita niyo. So, okay naman. Medyo nag-glowing na siya. Kaya happy na ako. Saka na lang ako magpapasalon kapag talagang ano na. At least, yung kagustuhan ko, nagawa ko. And I'm so happy. So, this is it, guys. Oh, di ba? Nagbago na. Thanks for watching.